Sweeney naman, ano mga bali man? Inahinay lang ko. Iba, inahinay lang badbad. Ikaw, na tayo na, wenda. Ako, uwi ko. Ako, uwi ko na ko. Tapos ka, balik lang. Sige, kasok ko, wara-wara na nakikita sa manong ang nagwagbarada doon sa inanataga kang tare. Willie mo yung nagtari. Hindi nagtare. Kuhaan, mga amat naman yung nagtari. Masuko na bito na Sweeney, bito nung pagdugay bumagot-bog na ang kuhan. Kung ang kanto pong pariha po rin nga, ikaw nga lang ito idan manok ni. Karang mga pulo tuloy ang bugtong mga bata nida. Dahil mamao mga naong. Pagkubadbaran. Siya lagi sa batang. Di, libas. Ano ako may mo kung ano ba tayo? Mabalin ang buwang. Muto makituto na na. Kaya na, sukom na gagawin na dyan sindikato. So, uwi na ang sindikato ah. Wara mo kumadlog bisag dito po sa bukid. Aram dito ko sauna. Ang mado kayo may ngon, NPM mo ko daw na. Dito ito na daron. Medyo gigikuha dyan sa taga-panso. Nanay ko si Kajwin. Wala sa taga-panso ba? Pakuha dyan ngayon. Wala naman. Nagbantay naman na magtulog ka mo. Kaunta tao. Ana, nuli si Kuan. Napisod ana be. Dire din itabo sa. May sabaw. Napa may sabaw. Isa mo taga-pansawa po din kuha. Kalimbo si. Ay! Uy, nang usa na bata nga sa Pantoy. Ang sabay kasi kalimbo mo nang kuliray. Tama pantoy. Hindi ko mong pansin. Kung sa ni Don. Alvarez. Okay lang mga Alvarez. Magsusulod yung mga manok na dyan manok. Kaya bahay sa balibulan. Si kalimutan Bigya. Niyo. Ubat sa akin dulo mo yung Ah, Michael. dili. Kuha. Hindi ka nagagawa ko. Taas na tao. Oo. Dio na. Dio. Dio. Apa pa may kin. Napa ba ni? Napa? Sila kagaha. Wala yung presyo. Bay, kadyo to sa bay. Kadyo to sa. Dito ka bay. Ha? Kaya naglat. Wala lang. Pero palis. Lol! Ano ito naman? Masig masiran do. Masig masiran hakot ni. Ha? Bata niyo naman to nila. Ay, Oo, magitan wala. palis ito ni. Ora wag na rin. Ikaw. Ito ka na mga tawid pa. Pagkaon daw ko. Ah, dito rin pa rin pa rin ba? Dito pa rin pa rin. Iba na rin. Pilas ka. Pilas ka rin. Kahit. Umat pa rin, umat. Yan, plato nyo kami. Huwag ako sana. Ang gamay lagi nga kaya lumusong pagkado dasa. Alam mo eh. Kanang tok-tok. Kanang tok-tok. Dali mo tok. Namo ka dok. Break. Break. Ano yun na daw? Di, ang katong ginilo, barato, kana, sipte, mabuna. Kuwan, butsara. Trabaduhan. Ay, stop! Yung kaso! Sorry, kasi 44 man ang ginilo. Kumahal na tayo. Di man na kayo mga butlo. Game bago yun. Ang padagpay. Ano ka nakabalik ng interest mo? Sila nasaw ka ng pagkaon. Kumangi. Kadong mag-away taon. No, no, no! Oh! Ano nito trabaho? Ah, di balik pa ulit. Sige ha. Hindi na ako naisakpan. Kakalo mo na, ingon ulit. Kaya na! Dali ka na. Bay, salamat bay ha. Oh. Ay, salamat. Ay, salamat nga. Alisan mo sa ligpis na Rizal.
Ato. Apit na po pista ko. Kapit na. Sige. Gitex ka na ko sa paredes daw yun, ba? Oh, sige na may basketball ay daron. Tayo, wala. Ay tulak mo. Dali gaw sige. Tulak pa. Bisa ko lipat mo lang. Kampo ko to. Ikaw nila tapos pa dito. Segunda lang dito. Lep na to. Dara plato. Lep na to. Dali plato dre. Oh, good na lang na na ito. Ano nilo yan sige? Alfred. Tandaan ko lagi na. Ako pipili ako ng kon ba kanang Uwang. pinagkagagmay. Pulos-pulos maglibog na ko kasi ako kay pareha mo kadagkot na lang. Ano kaya usa ka punuan ng kan. Singko na dito. Ko. Ano kung nervous ka? Kusok Nicole basta ako yung pagkaryada kaya. Dako. No. No paano? Ini sino ba? Matag mo sipe. Suko ang Nicole. Pindero. Okay ba sa dyan? Say sa rin dyan ha. Diri 5. Nol. Badok sa sana mo lagi. Mo balik mga nol no. Aliw kung karga og tubig nol.